Ngayong nalalapit na naman ang graduation ng mga estudyante, muling paalala ng DepEd o ng Department of Education, bawal maningil ng graduation fee. Ulitin po natin, bawal maningil ng graduation fee. At kung may babayaran man, dapat daw voluntaryo lang o yung napagkasunduan bago pa man nagsimula ang pasukan. May report si Tina Panganiban-Perez. Marso na naman, graduation ng maraming estudyante. Ang mga paaralang sakop ng Department of Education sa March 27 o 28 ang schedule ng graduation. Para sa mga paaralang sinira ng mga kalamidad, ang graduation ay pwedeng gawin matapos sa mga petsang ito basta't makukumpleto ng paaralan ang required na 180 calendar days ng klase. Importante ang graduation sa sino mang estudyante, pero ang paalala ng DepEd sa mga paaralan, huwag maging magarbo ang selebrasyon. Kailangan talaga maging simple. Bagamat solemn yung graduation at isang pagtanaw to doon sa isang milestone ng kanilang buhay, hindi naman kailangan grande. Pwede naman daw uniforme na lang ang gamitin. Imbes na toga, pwede naman daw sash o ribbon na lang. At paalala pa ng DepEd, kung may gagastusin, huwag maningil sa mga magulang. Kung may PTA fees o yearbook na kailangan bayaran, dapat daw voluntaryo lang ang pagdukot sa bulsa. Bawal na magkolekta. Sinasabi natin kung meron sakasakaling mga expenses o gastusin, pwede naman itong i-charge doon sa ating maintenance and other operating expenses ng 2014. At hindi dapat to gamitin para ipitin ang isang bata na makakuha ng kanilang records, ng kanilang diploma. Ang abiso ng DepEd, sagot sa mga reklamong tinatanggap nito sa ilang magulang na pinagbabayad daw ng kung ano-ano para sa graduation ng kanilang mga anak. Ang tema ng graduation ngayong taon ay hindi natitinag ang pusong Pilipino. Para raw ito sa katatagan ng mga Pinoy na matibay pa rin ang loob at matapang na bumangon mula sa iba't ibang kalamidad. Pero may kalamidad man daw o wala, hindi dapat gawing bongga ang pagmarcha ng mga gagraduate. Kahit wala namang wala namang kalamidad, kailangan pa rin magtipid tayo. Kailangan maging simple yung graduation to make para maging memorable lang yung event na yun. Ang anak ni Nenita Bo, isa sa mga magmamarcha ngayong Marso. Candidate for valedictorian ang student, kaya't sulit ang lahat ng gastos ni Nenita. Sa mga nakaraang taon, may sinisingil daw ang paaralan ni John Jeffrey na 250 pesos para sa toga, sound system, stage decoration at iba pang gastos. Pero ngayon, 185 pesos daw ang babayaran niya. Pero para lang daw sa graduation pictures ng anak. Di na rin daw kailangan bumili ng bagong damit dahil uniforme ng paaralan ang susuotin sa graduation. Since po wala pong toga, uniform po yung gagamitin po namin. Bibilihan ko na lang po siya ng bagong uniform, sapatos, polo, pantalon, para po bago naman po yung gagamitin niya ngayong graduation. May saya po, tsaka may lungkot. Kasi po, masaya po kasi po, naisa nga po ako sa top, tapos magagraduate na po ako. Tapos malungkot naman po kasi hindi ko na po makikita yung mga klase ko. Pangarap ko pong maging civil engineer paglaki. Tina Panganiban-Perez, GMA News.